Ayan. Ulan na naman. Ulan na naman, guys. Muna kayo. Ito naman. Hello, good morning. Welcome to my live streaming. Ayan, para akong may lipstick. Uulan na naman. Lamok. Nagugutom na ako. Cause I believe in you. Wala pa akong harang. Teka lang guys, kuha lang ako ng pagkain ko.
Hello, Fatima Vlog. Hello, Ambe. Kumusta na? Lino Bertudis, kumusta? Hello. Gandang umaga. Ay, tanghali na pala. Alas 11. Kumusta na, Be? Nasaan ka na? Kumuha lang ako ng pagkain ko. Nagugutom na ako. Lino, kumusta, Lino? Upay kung magkikita kita. Saan ka ba sa ano? May Star Mall. Mga akong pagkain kasi nagugutom na ako. Maupay nga aga. Maupay man, Lino. Noodles lang ang akit ang halian. Ito po. Hello. Kumusta namde? Kain tayo. Kami lang dito ni Dix eh. Maton ay mabuksan. Punta ka dito, Be. Kabigi lang si Lino Bertudis. Lino, saan ka banda sa ano, Alabang? Pagkita kita pag nakalabas ako. Magan, tagal. Kung gusto kong pumunta dyan, magpapagawa ko ng salamin sana eh. Sira na. Okay lang ako. Ito, pumapayat ako konti. Diet. Pumapayat ako, pumapayat. Saglit lang ako, alang kanin.
Bay kate. Anong bay? Anong bay kate? Ambe, ano yung bay kate? Bay. Saan banda sa ano? Diyan ka sa may barangay ba? Barangay hall ng Alabang, Lino. Kain. Meron akong noodles. Wala pa yung aking mga alagad. Ayan. Pangaon Lino, kain tayo. Maaga pa pala. 11 lang. Ano? Neo Colors? Nasa Neo Colors ka na? Anong ginagawa mo dyan sa Neo Colors? Ba't di ka sumama sa Cavite? Kasama ba si Angging doon? Ambe. Okay, mainit. Kain Lino. Kumakain na ako. Corned beef at saka noodles. Maaga pa yung tanghalian ko. Kunti lang kasi ako kumain. Nagda-diet ako. Ba't di ka nga sumama sa Cavite, Ambe? Nandoon sila Wala naman sinasabi si Ma'am, nandiyan ka na Anong trabaho mo dyan?
tulok. Ba't di mo ituloy yung ano mo, ambe? Yung imo, yung ano mo, channel mo. Ituloy mo na. Dapat tinuloy mo kasi malaya ka doon sa ano, Cavite, ano, Bulacan. Kakapag-vlog ka ng maayos. Lapay mga ano ko ah. Busy sa trabaho. Kain tayo. Lino, ilang beses ka na sumahod sa ano mo, channel? Ako, hindi ko pa alam kung nasaan yung pin ko. Hindi pa nag-i-email si Lolo. MC Mercado, harang host. Salamat MC Mercado. Kanya kita ng jacket. Salamat MC Mercado. Thank you, thank you. Na hindi na ako nakaano kagabi kasi nalubat ako. Nasaan ka ngayon MC Mercado? Salamat.
Sa Mindoro, layo. Dito naman ako sa Manila. Nakabidit. Salamat sa heart. Monetize ka na ba? Di pa, no? Hindi ka pa monetize, MC. Malapit lang naman. Mindoro. Ako na-monetize ako February 14 yata yun, 13. Nakuha mo na yung ano mo? Pin mo? MC? Ako yung pin ko, hindi ko pa alam kung kailan ipapadala ni Google. Kasi may nakalagay doon na your Google AdSense pin is delayed. Meron akong email sa hindi ko mahanap kung saan banda yun. Thank you sa PBG. Reno Bertudis. Nagkakamali ako sa pangalan mo, Bertudis. Kong Bermudis. Pwede man ko i-add Lino sa Messenger o kaya sa Facebook. Meron din akong IG. Pero hindi yan ang pangalan ko. Milay Bautista. Add nyo ako sa ID. Baka gusto nyo. Friend. Milay Bautista. Andiyan ka pa, Ambe. Bakit may shopping? Hello, kawawa naman. Saan to, Lino? Diyan to sa Alabang. Cute naman ang intro. Oo nga, nandiyan ka nga sa Alabang.
Ano yan? Dito saan? Saan banda to, Lino? Bakit may ano ng train? Sa likod ng ano ng sa likod ka ng Star Mall. Tagal ko nang nakakarating dyan. Yung last na punta ko, December pa yata yun. Nagpagupit ako. Ngayon, mga anak ko, di ko pa nakikita. 1 year and 4 months na. Ayaw nila akong palabasin. Yan, tapos na, nagdikitan na kita. Meron akong kaibigan na isang TikToker. Yung dati nag-viral noong January ba yun? January. Oh, basta. Ay, sayang. Sayang yung channel niya na ban. Kahapon lang. Kasi kung ano-ano pinagsasabi niya dun sa mga upload niyang ano. Pero may bago na naman siya. Ano na? 3 million na ang kanyang followers. Kaibigan ko. Taga ano, Myanmar. Siguro kilala niyan mga nagtitiktok dyan. Di ka nagla-live, Lino?
Parang di kita nakikita nagla-live. Ah, mahirap gumamit ng data kasi mabilis mapuno yung storage ng phone. Ako gamit ko sa baba minsan pag nagla-live ako sa gabi. Yung Home Globe Wi-Fi. Niluludan ko siya. 199. 1 week na yun. 34 GB. Kagabi na ako nakapag-live kasi yung internet, yung signal ng Wi-Fi wala. Kaya nga na nag-live. Ewan kung magkano na ngayon yung Home Globe Wi-Fi. Hindi ako gumagamit ng data. Mabilis kasi maano. Tulad nung isa kong phone. Nag-live ba naman ako isang oras. Napuno ang data niya, yung storage. Naubos. Asinaro, hello. Welcome to my live stream. Asinaro, hello. Sino si Asinaro? Nagyan kitang jacket. Kung kalimutan ng thumbs sa Kasinaro, baka hindi ka padikit kay host. Padikit naman. Parang ano siya, hapon. Are you Japanese, Asinaro? Sige lang, Lino. Thank you sa ano. Thank you sa pagpunta mo, Lino Bertudes. Hindi po, madam. Taga saan ka, Sinaro? Kala ko Japanese ka kasi yung pangalan mo parang Japanese. Saglit lang ah. Dikitan kita. Oh, car amplifier to motorcycle. Bata pa ang bahay mo, Sinaro. Taga Cebu. Layo. Nasa Manila naman ako.
Hindi na. Dalawa didikit ko sa'yo, Asinaro. Yung ninja ko at saka yung aking ano, moderator. Wala nang tao. Yan, dalawa na idikit ko sa'yo, ano, Asinaro. Lito Bermudez, nakabiji lang. Didikitan ko rin yung ano mo, Lino. Dikit ko yung ninja ko sa'yo. Para dalawa yung ano.
Paano kaya yan pag umuulan, no? Paano sila maano? Dalawa na ano, naidikit ko sa'yo, ano, Asinaro at kay Lino Bertudis. Saglit lang, magugas lang ako ng pinagkainan. Ay, hindi na lang, matatapos na rin. Hindi nagpunta ang aking grupo.
Meron na lang akong 10 minutes. Andar ng andar yung motor ng tubig. Grabe, kamay ko na balatan. Naipit ng pintuan ng kamay ko. Bago na antok. Ang kaaga. Antok ako. Hintayin ko na lang matapos ang 1 hour. I wanted to hold you and Inaantok ako. Inaantok.
Tulog muna ako. Four minutes. I've been down with the rain. Buti walang lamok. Buti walang lamok masyado. Ano pa ako ang suka.
1 hour na ako. Paalam na ako sa inyo, guys. Thank you, bye-bye. Lino Bertudis at si Asinaro. Kay MC Mercado, salamat. Kay Fatima Vlogs. Thank you, bye-bye.